tayong namimiss ang sunset dyan. Ayan. At maligo sa dagat ng gantong oras. Ayan guys. Kita nyo naman, iba ang vibes ng probinsya guys. Ayan. Nung nasa Laguna ako, namimiss ko makita yung sunset. Kasi dito sa amin, normal na... Wag. Normal lang yung sunset dito sa amin pag gantong hapon. Lalo na pag gantong summer. Kitang-kita mo yung kulay, yung liwanag. Ayan, habang lumulubog ang araw. Ayan, na nagsisimbolize ng panibagong araw na dadating. Ayan, di ba? Kasi ganun yung sunset. Di ibig sabihin ng sunset, problema. Ibig sabihin ng sunset, lulubog at may panibagong araw, pag-asa na sisikat. Charot! Ayan guys, oh, yan yung mga tropa natin na kasama maligo ngayon. Yan, di ba?